Meron na si Titura nagmamadali. Sa las Canillas, masyado nga palakas, ikakatigan, Timbol, Bular, Champo, Timbol, Bular, Champo, apakakitang points para dito, kay Edward. Timbol ngayon, pag-uwi Nelson. Timbol ngayon, pag-uwi Nelson. There's a block. Pauriwan ni Manzano. Nasa Timbol. Raise it up. Raise it up. It's a swing Timbol. Timbol ngayon. Raise it up. Timbol. Manzano. Wala bola. Mawala Timbol. Pull up. Jumper. Here for two. For Edward. Gigil sa pasok. Meron na ngayon si Timbol. Raise it up. Basket. Lays it up, basket, good! Timbol ngayon. Pull up, jumper. Back-to-back, Timbol is para dito kay Edward. Nasa Timbol, pull up, jumper. Timbol, kay Edward, Timbol. Itura ngayon. Sa baston din Timbol sa Edward. Sa basket Timbol, ay sira pa rin balik yan Timbol. Timbol from the way down,